Kinuha ko nga yung gigil ng sugar daddy ko, kaya war kami ngayon. Shoot, mare, hindi ba naman ako hinatid? Wala tuloy akong choice kundi mag-commute. Akala niya yata hindi ko kayang mabuhay nang wala siya. Bakit? Oxygen ba siya? War nga kami ng sugar daddy ko, kaya maglalayas ako. Walang makakapigil sa akin dahil hindi niya rin naman ako pinipigil. Ring at nagdeodorant ako dahil hindi ako naligo. Pwede na yan, mare. Ang mahalagay huwag akong anghitin. Sapat na ikapangyarihan ng kapatid ko, dadagdag pa ba ako? Sasama ko nga yung kapatid ko para may mapagbuntunan ako. Napakaganda ng syuta, akala mo si Chun-Li. Mabuti na lang talaga at kalad ka rin siya. Isang aya ko lang sa kanya, kumukot-kot pa. Ba't nga hindi siya sasama, tinago ko yung suyod niya. Siyempre nagpaalam pa rin ako sa sugar daddy ko, pero napatunayan kong galit talaga siya. Ang sabi ko kasi, mare, magko-commute na lang kami. Hindi man lang kami inawat, kaya ako na ngayon yung galit sa kanya. Mare, sinusubukan ko lang naman siya. Ang yabang ko pang magmalaki, magra-raptical tuloy kami. Okay lang yan dahil na-miss ko namang walang naghahatid. Sanay naman akong mag-commute kaya hindi ko siya susuyuin. Tigilan niya nga ako, may pambayad ako ng pamasahe, huy. Well, sa kanya rin naman galing to, kinupit ko. Nandito na nga kami at magwawalwal talaga ako. Kailangan kong malaseng dahil pagwawalaan ko siya. Ganun talaga, mare, dahil sa gin ako humuhugot ng tapang. Well, kahit wala naman akong tama, ako yung batas. Yun nga lang, mare, siya yung nagpapatupad. O diba, nabungangaan pa ako. Napakatagal ko raw kasi, akala mo na sa akin yung baso. Akala niya yata, asawa niya ako. Kung makapagbunga nga, akala mo ako yung nakabawas ng sweldo. Mukhang uhaw na nga sila, kaya bibili na ako ng kaligayahan namin. Kaso, mare, wala yatang tao sa tindahan. Baka naramdaman ng may-ari na mangungutang na naman ako. Kuhang-kuha ko na rin siguro yung gigil dahil pagka uutang sa kanya. Pagka naman bibili sa iba. Ayan tayo Dumayo na nga kami sa ibang tindahan kaya naglabas na ako ng pera. Mukhang malikot yung kamay nung nagtitinda dahil nandito yung pitchel ko. Eme lang, mare, kamukha lang pala. Nagbibiro lang ako, baka hindi na ako pagbila ng yelo. Ramdam ko pa naman pagkagalit sa akin yung nagtitinda. Pagka binilan mo ng yelo, malambot pa raw. Pero wag ka, sintitigas talaga ng nota. Dini nga kami pumuesto sa favorite spot ko. Alam nyo naman na napakalapit ng kanal sa puso ko. O diba, iinom lang kami pero protektado pa sa evil eye. Huwag kayong lolo-loko, mababak tuyo kayo. Ako na nga ang nagpresenta na magtimpla. Kaso, mare, masyadong malinis yung pitchel namin. Wala na bang mas dudumi dito? Antik na yata to. Palayain mo na to, mahaba-haba na rin naman yung naging serbisyo nito. Ang sabi nga ng kaibigan ko, mantsa lang daw ng juice to. Pinabayaan ko na at hindi naman kami maselan. Mawawala din ang germs niyan kapag nasindihan. Rin namang kapatid ko, hindi pa kami nagsisimula pero lasing na sa katakawan.